Hello po, Sir Caspar. Hindi ko po ito karanasan sapagkat karanasan ito ng pinsan kong itago na lang natin sa pangalang Lito. Malungkot na bahagi ito ng kanyang buhay ngunit gusto niyang magbahagi para magsilbing aral sa iba. By the way, ako nga pala si Cecil at ito ang kanyang kwento. Noong taong 1996, na mga panahong ito, nag-uumpisa ng bumuo ng pamilya si Lito. Maganda ang lugar ng kanilang nilipatan. Maraming puno na siyang nagbibigay ng preskong hangin. At bukod pa roon, ilang metro ang layo ay merong igiban sa lugar. Kaya doon naglalaba si Samantha, ang kanyang misis. Malinis kasi ang tubig roon. Palibhasa, galing ito sa bundok. Kaya't ginaganahan maglaba si Samantha. Minsan ay may nakakasabay rin siya, kaya't may nakakausap siya roon. Naging maayos ang pagsasama ng mag-asawa sa loob ng ilang buwan. Si Lito ay may trabaho sa construction site sa bayan. Nag-uumpisa siya sa oras ng alas 8 ng umaga at nagtatapos ng hapon. Hanggang sa nagbubuntis noon si Samantha. Naging maayos naman ang pagbubuntis niya. Pero pagsapit ng ilang buwan, dito na merong nararamdamang kakaiba sila. Lalo na kapag kumakagat ang dilim. Dahil sa oras ng pagtulog, laging naaaalimpungatan ito. Nararamdaman niya na merong nakatayo sa labas ng pintuan. Bago matulog, sinisigaw nila na nakasara ng maayos ang pintuan at bintana. Ngunit sa tuwing nakikita niya ang anino na nanggagaling sa bintana, di na ito sinasabi ni Samantha kay Lito. Alam niya kasing pagod sa maghapon ang asawa. At isa pa, iniisip niya na baka dahon lang ito ng puno ng niyog o saging. Siya nga pala, wala silang trangkahan noon. Dahil sa pangyayaring iyon, nagpalit ng pwesto sa pagtulog ang mag-asawa. Ang babae na ang malapit sa dingding. Samantalang yung lalaki ay sa dating pwesto niya. Ang dahilan ni Samantha kung bakit kailangang magpalit ng pwesto, di siya makatulog sa dating hinigaan. Pero ang totoo ay yung dating pwesto niya ay mas nakikita yung anino sa labas. Noong iba na ang pwesto ni Samantha, ilang gabi na rin siyang nakakatulog ng maayos. Ang buong akala niya ay magiging tuloy-tuloy na ito. Pero isang gabi, nalimpungatan ulit si Samantha dahil umuungol si Lito. Nang tignan niya ito, nabigla siya ng masilayang dilat na dilat ang mga mata ng asawa. Nakabuka ang bibig. Pero malinaw para sa kanya na nananaginip ito. Niyugyug niya ito para magising. Napabilikwas naman ang lalaki habang habol ang hininga. Hindi ko alam kung nananaginip ka, mahal. Pero nakita kitang nakadilat. Ayos ka lang ba? Wika niya rito. Ilang minutong di nakasagot si Lito. Kita sa mukha nito ang takot. Kaya't kumuha ng isang basong tubig si Samantha at pinainom dito. Nang mahimasmasan ang lalaki, dito na ito nagsalita. Nananaginip ako, mahal. Isang masamang panaginip na akala ko'y totoo. Natanong niya kung anong panaginip iyon. Pinakalma muna ng lalaki ang sarili bago magkwento. Ang sabi niya, nananaginip siya ng isang matanda. Umuulan ng oras na iyon at nakatalikod ito mula sa kanya. Tinawag niya ang matandang babae. Ngunit sa pagharap nito, isang babaeng may buhaghag na buhok ang kanyang nakita. Bural ang mga mata
at may matatalas ng ngipin. Parang totoo kong nakita yun, mahal. Laking pasalamat ko dahil panaginip lang pala. Dagdag pa nito na nauutal. Kaya't nang marinig ito ni Samantha, nagsitayuan ang balahibo sa kanyang batok. Sa di malamang dahilan, biglang sumagay sa isipan niya yung tungkol sa nakikita niyang anino. Hindi man niya iyon binibigyan ng kahulugan. May katob siya na konektado ang napanaginipan ng mister sa aninong iyon. Hindi na nakatulog pa ang lalaki. Nagkwentuhan na lang sila hanggang sa mag-umaga na. Umabsenta muna sa trabaho si Lito nung araw na yon dahil gusto niya munang magpahinga. At dahil wala namang gagawin ng lalaki, nagpabili si Samantha ng pagkain sa kanya. Bakit kailangan pa ng maraming pagkain, mahal? Kung sa bagay ay naglilihi ka nga pala, sambit ni Lito. Napangiti lamang si Samantha at mayroon pa itong sinabi na bumili na rin ng insecticide. Meron kasi siyang nakikitang mga insekto na pumapasok. Kaya't sinabi ni Lito na tatapalan na lang ng kahoy ang mga sewang para wala nang makapasok. Lagi kasing iniisip ni Lito ang kapakanan ng asawa. Pumayag naman roon ang babae. Kaya't pagkasapit ng alas 9 ng umaga matapos nilang mag-almusal, umalis na si Lito para magpunta sa merkado. Bababa pa siya sa bayan. Medyo bundok kasi ang kinalalagyan ng kanilang lugar. Pagka-uwi ni Lito, agad siyang inutusan ni Samantha na tumawag ng isang manggagamot. Nagtanong ang lalaki kung bakit, kaya't ipinagtapat nito na baka inaaswang siya. Sinabi niya na kanina kumikirot ang kanyang tiyan at mayroong isang nakitang napakalaking palaka na nanlilisik ang mga mata sa labasan. Naniniwala naman si Lito, kaya't nagpatawag siya ng albularyo. Hindi nagtagal, dumating na ang manggagamot. Tinawas nito si Samantha at nagulat ang albularyo sa naging resulta. Ayon dito, merong isang babae ang gustong subaybayan ang pagbubuntis ni Samantha. Nakatira ito sa masukal na lugar. Tama raw ang hinala ni Samantha dahil isa itong aswang. Kaya't nagbigay ng protection ang albularyo. Dapat lagi itong isuot ng babae. Ang tawag dito ay medalyon. Manong, saan ba eksaktong matatagpuan yung tirahan ng aswang? Pupuntahan ko siya para mapakiusapan. Tsaka nung nakarang gabi po, nanaginip ako ng masama tungkol sa isang matandang babae. Ano kayang ibig sabihin nun, Manong? Tanong ni Lito. Ayon sa albularyo, nababalot umano ng kapangyarihan ang tahanan ng aswang. Kung kaya't di nito makita sa isip ang eksaktong lugar. Ang paalala lang ng manggagamot, laging isuot ni Samantha ang protection. At wala nang mangyayaring masama sa kanya. Yung napanaginipan raw ni Lito, nangangahulugan ito na kailangan ingatan ng sanggol sa sinapupunan ng asawa mula sa banta ng nilalang. Hindi na nagtanong pa ang lalaki nang marinig ang paliwanag nito. Sa kanyang sarili, paghahandaan niya ang pagbabalik nito. Nung umalis na ang albularyo, naglagay na ng pangontra si Lito. Sa bawat pintuan, naglagay siya ng walis tingting na nakabaliktad. Nagsaboy ng asin sa palibot ng tirahan, pati na rin sa bubungan. At naglagay ng rosaryo sa bintana. Dumaan ang ilang gabi, laking pasalamat ni Samantha sapagkat di na siya naaalimpungatan. Hindi na rin nasundan ang bangungot ni Lito. Kung magigising man sa 10 oras ng gabi, wala nang nakikitang anino si Samantha mula sa bintana. Kaya nga lang tuwing papatak ang araw ng paglalaba, nararamdaman niyang parang may nagmamasid sa kanya. Kahit marami pa silang naglalaba roon, dama niya pa rin ang kilabot.
Pero sa oras na tinititigan niya ang kakahuyan, wala naman siyang nakikita. Ayon sa mga nakakasabay sa paglalaba, yung parting yon ay di pinapasok ng mga tao. Samot-saring kababalaghan raw ang sasapitin sa oras na may magtangkang pumunta roon. Pinapaniwalaan niya naman yon. Dahil noong bata pa siya, madalas siyang kwentuhan ng kanyang tiyahin tungkol sa mga maligno. Hanggang sa mabilis na lumipas ang mga buwan hanggang sa nanganak na si Samantha. Malusog na lalaking sanggol ang kanyang isinilang. Sa pagtungtong ng ika-4 na taon ng kanilang anak na si Emmanuel, dito sila nahirapan sa pagpapalaki sa bata dahil nagiging sakitin ito. Madalas itong dapuan ng lagnat at kapag sobrang init na talaga ng katawan ay kung ano-ano yung pinagsasabi. Para bang nananaginip ng gising. Ayon dito, nang marinig ni Samantha na sumigaw si Emmanuel, meron raw itong nakitang pangit na matanda. Naging palaka raw ito. Kaya't labis na nabahala si Samantha. Wala pa nito si Lito dahil di pa nakakauwi galing sa trabaho. Kung kaya't kakilala na lang ang inutusang tumawag ng albularyo. Sinunod naman siya nito. Habang binabantayan ni Samantha ang anak, may nakita siya sa labas ng pintuan na isang taong mabilis na dumaan. Sa sobrang bilis ay parang lumulutang na ito sa ere. Isa itong matandang babaeng may buhaghag na buhok. Nanlaki ang kanyang mga mata at lalo pa siyang nagulat nang bumalik na ang kakilala. Nabalitaan niya rito na lumipat na ang albularyo at hindi niya alam kung saan ito nagtungo. Totoo ba yung sinasabi mo? Lumipat na yung albularyo? Tanong niya rito. Oo, sabi ng mga kapitbahay niya. Kung kailan kailangan biglang nawala. Sagot nito sa kanya. Kaya't magulo ang isipan ni Samantha. At dahil wala na talagang magagawa, naisipan niyang isugod na sa ospital si Emmanuel. Nagpatawag siya ng sasakyan. Bago umalis, nag-iwan na lang siya ng sulat sa kanyang asawa para alam nito kung saan sila naroroon. Noong ipinatingin si Emmanuel, ang sabi ng doktor ay may trangkaso lamang ito. Kaya't niresetahan na lang ng mga gamot na iinumin. Mabuti ay may naipong pera si Samantha. Kaya't nakabili siya ng kumpletong gamot para sa kanyang anak. Pag-uwi nila, naroroon na si Lito at alalang-alala para sa bata. Ang sabi naman ng babae, ayos na ang kanilang anak. Kinokumbulsyon lang pala ito. Maraming salamat naman sa Diyos. Akala ko kung ano nang nangyari. Magluto ka na ng hapunan natin para kumain na tayo. Tapos, painumin mo na ng gamot ang bata. Uwi ka ng lalaki. Kaya't nagluto na ng pagkain ng babae. At habang kumakain silang lahat, nag-uwi ka ang kanilang kakilala. Niyaya na rin nila itong kumain. Alam niya ba na bago raw lumipat yung albularyo, meron raw itong nakikita tuwing gabi na matanda. Malakas raw ang kutob ng mga kapitbahay na inaswang ito kaya lumipat. Mukhang malakas ang kapangyarihan ng aswang na iyon, kaya pati ang manggagamot ay naduwag. Abay, ano ba itong nangyayari sa atin? Pati ba naman yung manggagamot na damay pa? Pag nakita ko talaga yung aswang na yon, mapapatay ko yung hayop na yon. Hindi ako natatakot sa kanya, kahit ano pa man siya. Wika ni Lito. Oo nga pala. Yung medalyon na binigay niya, nasa sayo pa ba, mahal? Ipasuot mo yun sa anak natin ha. Dahil sa tingin ko talagang punteriya si Emmanuel. Kagaya siya sa akin na paborito ng mga aswang. Dagdag pa ni Lito. Noong mosmos pa lang kasi si Lito, lapitin rin ito ng mga aswang. Hindi para gawing pagkain, kundi para kunin sa di malamang dahilan. Sakitin na rin noon si Lito at umabot sa puntong nag-aagaw buhay pa siya.
Pero nalagpasan niya yon dahil sa kanyang lolo. Napatay ng kanyang lolo yung numero 1 umaswang sa kanya. Kung kagaya ka lang sana ng lolo mo noong nabubuhay pa na mahusay sa pagpatay ng aswang, matutuldo ka na ang problema natin sa ating anak. Uwi ka ng babae. Huwag kang magmadali, mahal. Darating din tayo doon. Uwi ka ni Lito. Lumipas ang 3 araw, magaling na si Emmanuel. Naghanap na lamang sila ng panibagong manggagamot at ito ay si Aling Gloria. Pinayuhan sila nito sa dapat nilang gawin, kaya hindi na sila ginambala pa. Mabilis na lumipas ang 5 taon, nag-aaral na noon si Emmanuel. At di na ito naging sakiting bata. Kaya tinahayaan na lang ng mag-asawa ang kanilang anak na maglaro kasama ang ibang bata. Wala na ring nagpaparamdam na aswang sa loob ng maraming taon. Kaya't buo na ang kanilang loob na wala nang mangyayari sa kanilang anak. Pero isang hapon, nakita ni Lito na matamlay ang kanilang anak. Tinanong niya ito kung meron bang nararamdaman sa katawan. Pero tanging pag-iling ang itinugon nito sa kanya. Nagtaka si Lito kung bakit nagkaganon ang anak. Biboy ito at masayahing bata. Pero nang hipuin niya ito, naramdaman niyang mainit. Lalo pa siyang nahiwagaan kung bakit nagsinungaling ang kanyang anak. Dahil wala ito sa pag-uugali ng bata. Pero di nagalit si Lito. Pinahiga na lang sa higaan at pinunasan ng basang bimpo. Kakauwi lang din ni Lito noon sa trabaho. Kaya't may oras pa siya na alagaan ng kanyang anak. Samantalang si Samantha, naglalaba pa at mamaya pa ito makakauwi. Sa kalagitnaan ng pagpupunas ni Lito, bigla itong nagsalita. Tay, gusto ko ng ginataang bilo-bilo. Gusto kong kumain nun para lumakas ako. Nagtaka si Lito dahil natatandaan niyang ayaw kumain ng ganoon ng anak kahit gaano pa ito kasarap. Ang hilig lang kainin ni Emmanuel, mga matatamis na tsokolate tuwing merienda. Sigurado ka ba, anak? Gusto mo nun? Baka di mo naman ubusin na. Paninigurado ni Lito. Napatango naman si Emmanuel, pero may mali siyang nakita sa anak. Pinalabas niya ang ngipin nito, kaya't sumunod naman ito. Pero malikmata lang pala ito ni Lito dahil kanina nakita niyang naging kulay itim ang mga ngipin nito. Kaya't ipinagkibit balikat niya na lang at nagsimula ng magluto. Kaya nga lang, nabigla si Lito dahil matapos siyang makapagluto, inubos nga ito ni Emmanuel. Sa katunayan nga hindi ito kompleto, Ricardo. Nakapagtataka yun para kay Lito. Dahil noon ay kahit konting peraso, di nito maubos-ubos. Nang hipuin ulit ni Lito ang liig at noon ng anak, wala na itong lagnat. Tama nga ang sinabi ni Emmanuel na iyon lang pala ang siyang magpapalakas sa kanya. Anak, kailan mo pa naging paborito ang ginataan? Tanong niya. Nagulat siya sa ipinagtapat nito. Ayon dito, kanina raw ay may tumawag sa kanya na isang babaeng matanda. Dinala siya nito sa bahay at pinakain ng ginataang bilo-bilo. Pagkatapos raw niyang kumain ay sumama ang kanyang pakiramdam. Kaya't nagpaalam na siyang umuwi sa matandang babae. At magmula nang makatikim nito sa estranghera, naging paborito niya iyon. Kaya't nagalit si Lito kung bakit siya sumama sa matandang babae. Dahil di niya naman pala ito kilala. Nabahala rin siya nang makita sa leeg ng anak na nawawala ang medalyon nito. Emmanuel, nasaan yung protection mo? Hindi ba't sinabi ko na huwag mong hubarin yon? Tanong niya rito. Subalit biglang dumirik ang mga mata ng bata at nang hipuin niya ulit ito sa leeg, inaapoy ito ng lagnat. Sakto namang kakauwi lang ni Samantha.
Kaya't nag-alala itong nagtanong sa kanya kung ano ang nangyari. Kailangan natin siyang isugod sa ospital. Magmadali tayo, wika ni Lito rito. Sumakay sila ng jeep at tinungo ang ospital. Pero gaya ng dati, naresetahan lang sila ng gamot ng doktor at pinainom ng pampababa ng lagnat. May trangkaso lamang raw ang bata ayon sa doktor. Medyo bumaba naman ang lagnat ni Emmanuel makalipas ang 2 oras. Kaya tinuwi na ng mag-asawa ang kanilang anak. Dito na rin nakwento ni Lito yung tungkol sa babae na nagdala kay Emmanuel sa bahay nito. Kaya't nabahala ng husto si Samantha. Hindi kaya inaswang ang anak natin gaya ng dati? Tanong ng babae. Yun nga yung palagay ko eh. Kailangan natin ng albularyo at hindi ng doktor. Dahil wala naman tayong mapapala sa siyensya. May pupuntahan ako. Yung katrabaho ko ay may kakilalang manggagamot. Maghintay lang kayo rito, mahala. Kailangan maggamot na si Emmanuel. Wika ni Lito. Ipinag-ingat ito ni Samantha dahil gabi na ang oras na iyon. At habang nagbabantay si Samantha, nataranta siya ng masilayang nangingisay ang kanyang anak. Meron itong isinusuka na malapot na bagay. Pagtingin niya naman sa bintana, unti-unti itong bumubukas. Nakalimutan pala niyang isara ng maayos. At nakita niya sa labas yung matandang babae. Meron itong inuusal na dasal habang nakatitig sa kinaroroonan nila. Samantalang ang kanyang anak naglalabas ng maraming pawis sa katawan. Pero tinatawag siya nito at pilit na niyayakap. Mama, bakit niyo po ako pinabayaan ni Papa? Ayoko na sa piling ng matandang babae. Ayoko na. Pero kahit di niyo na ako makakasama habang buhay, lagi ninyong tandaan ni Papa ha, na mahal ko kayo. Mahalaga kayo sa akin. Umiiyak na wika ni Emmanuel. Hindi alam ni Samantha kung anong nangyayari sa anak. Pero niyakap niya ito hanggang sa nakita niya sa bintana na wala na yung babae. Sakto namang dumating na si Lito kasama ang albularyo. Pero nagtaka siya sa tanong ng kanyang mister. Mahal, ano yung yakap mo? At nasaan na yung anak natin? Bakit wala sa higaan? Sasagutin na niya sana si Lito na siyempre si Emmanuel yung niyayapos niya. Pero nararamdaman niyang nag-iba yung hawak niya dito. Bigla itong bumigat. At pagbalik niya ng tingin sa kanyang niyayakap, nawindang siya dahil isa na itong puno ng saging. Kaya't pinagsisigawan niya na anak niya yung yakap-yakap niya kanina. Parang masisiraan na ng ulo si Samantha ng mga sandaling iyon. Nag-iyakan ng mag-asawa dahil alam nila ang ibig sabihin nito. Bigla namang nagsalita ang albularyo. Hindi ba't sinabi mo sa akin kanina, Lito, na masama ang pakiramdam ng anak mo kanina? Tsaka kinahiligan niyang kumain ng ginataan. Tanong ng albularyo. Kaya't napatango na lang ang lalaki habang mugto ang mga mata at puno ng mga luha ang mga pisngi. Huwag kayong magugulat, pero hindi na ninyo anak yung kaninang kausap mo, Lito. Nakuha na siya ng aswang. Ngayon naman ay nawala na ang sabulag, kaya't nakikita natin na yung anak ninyo ay naging puno ng saging. Isa itong imitasyon ng aswang para dayain ang inyong paningin. Wika ng albularyo. Ang galing naman ano. Hindi makamaniwala ang mag-asawa ng marinig ito, kaya't lalo silang naglupasay. Hinintay mo nang kumalma ng albularyo ang mag-asawa, hanggang sa tinawas nito si Lito dahil malakas ang kutob niya na konektado ito sa pagkawala ng bata. Hanggang sa makita ng albularyo ang resulta. Ayon dito, yung aswang pala na kumuha kay Emmanuel ay kapatid ng napatay ng lolo ni Lito. Naghihiganti ito sa pamamagitan ng pagkuha ng isang miyembro
sa kanilang pamilya. Natukoy rin ang albularyo sa tawas kung saan nakatira ang aswang. Kaya't kinabukasan ay pinuntahan nila ang liblib na lugar. Ngunit wala silang nadatnan sa loob ng kubo, maliban sa tsinelas ni Emmanuel at mga buti ng langis na wala ng laman. Marami ring mga lumang libro at kandila roon. Ang sabi ng albularyo kay Lito, tinangay na ang kanyang anak. Yung laman raw ng bote ay pinapahid ng aswang sa katawan para magbagong anyo ito. Pero di nawala ng pag-asa si Lito na mahanap ang anak. Maaaring buhay pa ito sa kanyang palagay. Subalit makalipas ang ilang taon, unti-unti nang nawawala ng pag-asa ang mag-asawa na mahahanap pa ang kanilang nag-iisang anak na hindi nila alam kung buhay pa ba si Emmanuel o matagal nang patay. Dahil sa pangyayaring iyon, ayaw na nilang magkaanak muli, magbuhat nang mawala ito. Sinasariwa lang nila sa alaala na minsan silang nagkaroon ng uniko iho. Anak na kanilang napabayaan. Kaya't ang maipapayo ni Lito para sa mga bagong magulang, hayaan nyo lang maglaro ang inyong anak, pero wag na wag ninyong pababayaan. Bantayan ninyo. Baka mawalan rin kayo ng mahal sa buhay at habang buhay ninyong pagsisisihan. Ang mga magulang dapat ang numero 1 ng magiging guidance. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito kasi sobrang napakasakit. At muli, ako po si Cecil ng Pilipinas. Maraming salamat po sa mga nakinig. At huwag kalimutan mag-subscribe. Nanay ka na, Delpha. Masayang wika ng ate Lilian niya habang hili sa bisig nito ang kanyang bagong silang na sanggol. Malungkot ang reaksyon sa mukha niya. Edad 15 lang siya noong pilit siyang ipaasawa ng nanay niya sa kanilang kapitbahay. Ano namang kamangmuang niya at kaalaman sa pag-aalaga ng bata at trabahong may bahay. Bakit nabubuntis tayo agad kapag ginagamit ng lalaki, Ate Lelia? Kaya ayaw ko sanang mag-asawa kay Ernesto dahil natatakot akong mabuntis at mga nakatulad mo. Itutuloy, magpupuyat pa ako sa pag-aalaga ng batang iyan. Naawa rin si Lelia habang nakatingin sa kanya. Ganito rin ang kanyang nararamdaman noong una. Sapilitan din kasi itong ipinaasawa sa isang lalaking hindi naman niya mahal. At ngayon ay 5 na ang anak nito. Kung anong tinatahak ng kahirapan ng magulang, ganoon din ito. Bakit ganito ang mga magulang natin, ate? Ipagpilitan ba namang iasawa tayo sa mga lalaki dahil lang sa kahirapan? Hindi sana hindi na lang sila ng anak. Mga wala silang kwenta. Yung bibig mo, Adelpa. Baka marinig ka ni nanay at tatay. Tsaka wala na tayong magagawa pa. Mga magulang natin sila. Alam mo yan. Umiyak na lamang si Lelia. Ang hirap maging anak mahirap. Kaya pangako niya sa kanyang sarili na hindi siya maging ganoon sa kanyang anak. Bibigyan niya ng kalayaan ang kanyang mga anak sa huli para sa magiging kaligayahan ng mga ito. Ibibigay niya ang nais ng mga anak at pag-aaralin. Hinding-hindi magiging kagaya niya ang kanyang anak. Pag-aaralin niya ang mga ito. At higit sa lahat, hindi siya aanak ng ganoon karami. Ayoko ng ganitong buhay, Ate Lilia. Galit na wika niya. Wala rin akong pag-ibig sa asawa ko, dati Delpha. Alam mong sapilitan din nila ako na ipinaasawa sa lalaking hindi ko gusto. Kaya siguro nakagawian na ng mga magulang natin na mapunta tayo sa mga lalaking may gusto sa atin. Dahil ganoon din sila dati. Nahihirapan silang buhayin tayong lahat. Hindi siya umimik. Talagang masama ang loob niya sa mga ito. Kaya hindi na nagtangka ang mga ito na dalawin siya dahil ilang beses na siyang dinalaw ng mga ito na hindi niya ang mga ito hinaharap. Kung masama ang loob ng mga ito dahil hindi niya kinakausap, masama din ang loob niya at hindi iyon ganon kadaling mawala.
Isang hapon noon ay may kasamang kaibigan ang kanyang asawa. May dala itong huli na bayawak at bote ng alak. Delva, katayin mo itong dala kong bayawak. Gagawin naming pulutan ng kaibigan ko. Utos nito. Ano ba naman Ernesto? Alam mong hindi ako marunong magluto. Tsaka ayaw kong mabinat. Kakapanganak ko pa lang. Reklamo niya. Nagalit ito at nais pa sanang saktan siya. Mabuti na lang at maagap ang kaibigan nitong si Raul. Ako na lang ang gagawa Ernesto. Kay bata pa nitong asawa mo. Malamang wala pa itong alam sa pagiging may bahay. Depensa nito. Huwag mo nang depensahan yan. Bobo talaga yan kaya ipinapamigay na lamang ng mga magulang niya. Giit ni Ernesto. Masakit iyon sa puso ni Delva. Maling-mali na sa lalaking ito pa siya napunta. Tila gusto niyang iwanan ito sa mga sandaling iyon. Ngunit saan naman siya pupunta? Paano ang sanggol niya na bagong silang? Lumipas sa mga araw, mas lalong naging bastos at naging mapanakit sa kanya ang kanyang asawa. Kaya ilang beses din siyang nabinat. Wala man lang siyang mapagsabihan. Isang gabing nakatulog siya sa sobrang puyat. Napahaba ang kanyang tulog at nagulat siya nang magising na hindi na gumagalaw ang sanggol. Hindi na ito humihinga at may lumabas na gata sa ilong nito. Napagtanto niyang nakatulugan niya ang pagpapadede dito. Kaya iyon ang nangyari sa bata. Isang pangmalupitang pangbubugbog ang natamo niya sa asawa. At ilang araw din siyang nakaratay dahil doon. Kung hindi dahil kay Raul, marahil ay namatay na rin siya. Halos malumpo na siya at hindi pa rin siya tinigilan ng asawa. Pumasok na lang sa utak niya sa mga sandaling iyon ang tumakas. Kung hindi niya gagawin ang bagay na iyon, mamamatay rin siya sa araw-araw na laging inaabuso siya nito. Sa utak niya ay kayang-kaya niyang buhayin ang kanyang sarili. Kaya bahala na. Wala na siyang alalahanin dahil patay na ang kanyang anak. At habang buhay niya iyong pagdurusahan. Malalim na gabi at tahimik na rin ang buong paligid. Kahit huni ng mga insekto ay wala nang maririnig. Magdamag gising si Delva. Nagmatsyag siya at nang masigurong mahimbing ng tulog ng asawa ay maingat siyang bumangon. Pagkakataon na niyang tumakas sa walang kwenta niyang asawa. Ngunit hindi pa siya nakalayo ng bahay nang biglang magliwanag ang kwarto ng kanyang asawa. Nagsisigaw ito sa galit kaya muli ay binundol na naman ng kaba ang kanyang dibdib. Patay ako nito, sambit niya. Nagulat siya nang biglang may tumakip sa kanyang bibig. Sa utak niya ay kay bilis namang makababa ni Ernesto. Ngunit kakaiba ang amoy nito. Amoy langis na hindi maintindihan. Kumalma ka Delva. Nakilala agad niya ang boses nito. Si Raul, ang kaibigan ng kanyang asawa. Nilingon niya ito kaya kinuha na nito ang kamay sa kanyang bibig. Raul, sambit niya. Oo, sagot nito. Bakit mo ako tinutulungan? Dahil kailangan, tanging sagot nito. Nasaksihan ni Raul ang pananakit ng kanyang asawa dahil magkaibigan ang mga ito. At ang ipinagtataka niya ay kung bakit siya nito tinutulungan. Gayong kaibigan naman nito ang kanyang asawa. May kasukalan pang daan na kanilang binabagtas at malayo na rin ang kanilang nalakbay. May iisang oras na yata silang naglalakbay. Ngunit dahil malamig ang gabi ay hindi rin siya nakaramdam ng pagod. Tila hindi na siya naging komportable lalo na at hating gabi iyon. Hindi pa rin niya mawari kung bakit naroon si Raul sa labas ng bahay ng kaibigan sa kalagitnaan ng gabi. Naiwan pa rin iyong katanungan sa kanyang utak ngunit nahihiya rin siyang magtanong dito. Kanina pa sila tahimik pareho kaya mas lalong nahihiya siyang magsalita. Nang marating na nila ang isang kubo ay binuksan na nito ang pintuan. At saka lang ito muling nagsalita. Umakyat ka muna sa munting kubo ko. Salamat.
Aniyang nahihiya. Huwag ka nang mahiya. Tayo lang naman ang tao dito. Tayo lang ang tao dito? Oo. Mag-isa lang ako sa buhay kaya huwag kang mahiya sa akin. Pasimple lang siyang tinapunan ng tingin nito. Kakaiba ito kung tumingin. Ramdam niya iyon. Naasiwa pa rin siya dito, sabalit hindi niya iyon pinapahalata. Huwag mo nang alalahanin pa ang tungkol sa asawa mo. Hindi ka matutunto ng salbaheng iyon. Uwi ka pa ng binata. Kaibigan mo siya, bakit mo ako tinutulungan? Hindi ko siya kaibigan. Sambit nito. Nagulat siya sa sinabing iyon ng lalaki. Ibig sabihin ay pinaplastik lang nito ang kanyang asawa. Noon pa man salbahe na talaga ang Ernestong iyan. Pinatay niya ang kapatid ko. At kung hindi kita ililigtas mula sa mga kamay ng salbaheng iyon, tiyak akong mamamatay ka na rin sa piling niya. Muli siyang naiyak sa sinabi ni Raul. Isa na namang naglalaro sa kanyang balintataw ang lahat ng kahayupang ginawa ng kanyang asawa. Hindi niya iyon makalimutan hanggat nabubuhay siya. Lumipas ang maraming buwan, patuloy lang siyang nagtatago sa kubo ni Raul. Maalaga ito sa kanya, malayong malayo sa kanyang dating asawa. Mas gugustuhin na lamang niyang ito ang kasama kaysa sa kanyang asawa. Pinaghahanap ka pa rin ng asawa mo. Bungad ni Raul isang gabi habang nag-uusap sila. Inamin mo na bang tinatago mo ko dito? Tanong niya sa binata. Bakit ko gagawin iyon? Para saan pa? Para ikaw naman ang mapahamak. Kitang-kita ni Delpha ang kakaibang aura sa mukha ni Raul. Tila nagbabaga ang mga mata nito. Ako na lang kaya ang ibigin mo, Delpha. Kayang-kaya kong ibigay ang masayang buhay sa iyo. Tanggapin mo rin kaya ako pagdating ng araw. Hindi niya maintindihan ang kanyang nararamdaman sa mga sandaling iyon. Ito kaya ang sagot. Ito ba ang dahilan kung bakit siya nito sinagip sa malahalimaw niyang asawa? Ayokong magsinungaling sa iyo, Delpha. Pero isa akong aswang. Prangka nitong hika. Huwag mo nga akong biruin ng ganyan, Raul. Walang biro sa mga sinasabi ko, Delpha. Pagkawikan niyon ay bigla na lang itong naging anyong halimaw. Napaatras si Delpha sa takot. Aswang ako, ngunit hindi halimaw ang panloob na pagkatao ko. Kaya sana, unti-unti mo rin ako matanggap bilang aswang. Kaya ako magpakatotoo sa iyo. Dahil gusto kong tanggapin mo ako pagdating ng araw ng buo. Isang lalaking may dalawang katauhan. Matagal bago nakahuma si Delpha mula sa kanyang pagkabigla. Ganoon pa man, hindi iyon nakabawa sa lihim na paghangan niya sa kabutihan nito. Pero bilang kapwa lamang. Pagkatapos ng nangyari sa kanya ay hindi niya binalak pa na magkaroon ng buhay pag-ibig. Hindi na at lalong bangungot pa rin sa kanya ang pagkamatay ng kanyang anak. Hindi pa rin niya kayang patawarin ang sarili. Lumipas ang mga araw, mas lalong naging maalaga si Raul sa kanya. Halos sa lahat ng trabahong bahay ay maaga nitong tinatapos bago aalis patungo sa asyendang pinagtatrabahuan. Wala na siyang gagawin kundi ang tumunganga buong araw. Hanggang sa maramdaman na lang niya na lagi siyang sabik sa pag-uwi ng binata. Hanggang sa maramdaman niyang mahal na talaga niya ito. Kaya nang muli siya nitong tanungin kung pwede silang magsama bilang magkatipan, ay hindi na siya nagdalawang isip pa. Pumayag na agad siya dito. Naging masaya siya sa piling ng kanyang kinakasama. Iyon sanang pangarap niyang buhay sa piling ng isang asawa. Iyon nga lang at bangungot sa buhay niya ang nakaraan. Mahimbing ang tulog ng dalawa at mahigpit pang magkayakap. Nang bigla na lamang silang nagising sa malakas na pagdipa,
ng kanilang pinto. Nasira iyon kay bumungad kaagad sa kanilang harap ang anyo ng nangangalit na si Ernesto. Sabay silang napabangon sa gulat. "Ernesto?" Gulat na sambit niya. "Hayop ka, Raul. Sabi ko na traidor ka." "Hindi siya nararapat sa iyo, Ernesto. Wala kang puso." Galit ito at bumunot ng baril. Ngunit bago pa nito tuluyang mabunot ang baril ay bigla nang naging anyong aswang ito. Walang pag-alinlangan na nilundagan ni Raul ang kaharap at agad na dinakma ang lig nito. Ngunit hindi niya pinatay. Binigyan niya ng pagkakataon itong mabuhay para masumbatan sa lahat ng kahiyupang ginawa nito. Hindi ako nagiging traidor. Gumaganti lang ako sa kahiyupang nagawa mo. Naalala mo pa ba ang una mong asawa? Kapatid ko iyon. Dahil sa pagiging aswang niya na hindi mo matanggap, pinatay mo siya. Pinagbabaril ng walang awa. Kung sana hinayaan mo lang siyang mabuhay, hindi kami mga masasamang aswang. Emosyonal si Raul habang isiniwalat iyon. Unti-unting inaangat ni Ernesto ang kamay na may hawak na baril. Balak nitong barilin si Raul, ngunit mas maagap ito. Agad nitong nahawakan pabalik ang kamay nito at agad na sinigurado na matatapos na ang buhay nito sa gabing iyon. Hindi ko alam kung paano mo nasundan ang bahay ko, Ernesto. Pero isa lang masasabi ko. Salamat dahil hindi mo ako pinahirapan. Inihatid mo ang buhay mo rito. Matapos pagsawaan ang lamang loob ni Ernesto sa mismong harapan ni Delfa, ay tsaka lang biglang natauhan si Raul at bumalik sa wisyo. Sa galit nito kay Ernesto ay hindi na nito napigilang maging marahas sa harap ni Delfa. Tsaka lang ito bumalik sa pagiging normal. Patawarin mo ko, Delfa. Natakot pa kita. Nawalan ako ng kontrol sa sarili. Nakakaubos ng pasyensya ang hayop na ito. Wika ni Raul. Asahan ko na dapat iyan. Alam kong galit ka kay Ernesto. Galit din naman ako sa kanya. Karma na rin niya iyan. Kung hindi mo siya pinatay, di tayo rin ang papatayin niya. Sagot ni Delfa kay Raul. Tama. Mabuti at naintindihan mo lahat, Delfa. Kung gusto mong umuwi sa pamilya mo, pwede ka nang umuwi. Hindi ako magiging makasarili. Maintindihan kita dahil pamilya mo iyon. Total naman, wala na si Ernesto. Wala nang mananakit pa sa'yo. Hindi, Ernesto. Ayaw kong umuwi sa kanila ni nanay. Sila ang nagkanulo sa akin para mapunta ako sa taong ito. Mas halimaw ito kaysa sa iyo. Kailanman hindi ko naranasan ang maging masaya sa piling ng taong iyan. Ibig mong sabihin na hindi mo ko iiwanan? Paniniguro ni Raul. Hindi, Raul. Sa'yo lang ako. Dito lang ako. Huwag mo naman akong pagtabuyan palayo. Hindi kita panagtabuyan. Gusto ko lang na sakaling magsama tayo ng matagal ay iyong sigurado ka na sa akin. Ayokong magising isang araw na wala ka na sa aking tabi. Balungkot na wika ni Raul. Hindi mangyayari iyon. Mas nasanay pa yata akong kasama ka kaysa sa pamilya ko. Napayakap ng mahigpit sa Raul sa kanya. Hiniling nito na kung pwede ay bubuo na lang sila ng pamilya. Walang pag-alinlangan na pumayag siya sa alok ng binata. Kung sumugal nga siya noon kay Ernesto, kay Raul pa kaya na maganda ang pakikitungo sa kanya at trinato siyang espesyal. Mahabang panahon bago sila biniyayaan ng anak, subalit nagsunod-sunod iyon hanggang umabot ng 4. Walang nagbago sa ugali ni Raul. Kung gaano ito naging mapagmahal noong una, ganoon pa din ito hanggang sa umabot ng 5 ang kanilang mga anak. Pinilit ni Raul si Delfa na ipakilala siya ng mga bata sa pamilya niya
Ngunit ayaw ni Delva. Mabigat pa rin ang loob niya sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang mga magulang. Kung darating ang araw na nangungulila siya sa mga ito, siguro iyon ang panahon na ibig sabihin ay napatawad na niya ang kanyang mga magulang. Doon na siguro siya magpapakita sa mga ito, after all. Ngunit hanggat hindi pa siya makalimot at masama pa rin ang kanyang loob sa mga ito, hindi siya magpapakita sa mga ito. Hindi. Alam niyang hindi perpekto ang pamilya at alam din niyang lahat ng bagay at kasalanan ay may kapatawaran. Subalit may tamang pagkakataon din naman sa mga bagay na iyon. It takes a lot of time. At sa panahong iyon, hindi pa siya handa. Kaya wala pang pagpapatawad na magaganap. Kung kailan iyon, nakadepende na marahil sa panahon. Naniniwala pa rin siya na lahat ng hinanakit ay mawawala. At kapag nawala na, ang ibig sabihin ay nothing is forever. Alright.